Samantala sa lungsod naman ng Alaminos, umabot sa tinatayang 78 kilos ng basura o 11 bags ang nakolekta sa buwan ng coastal cleanup na isinagawa sa Barangay Lukap, Alaminos City. Pinangunahan ng Alaminos City Tourism and Cultural Affairs Office ang aktibidad bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap na mapanatili ang kalinisan at proteksyon ng mga baybaying bahagi ng lungsod. Lumahok sa clean-up ang mga empleyado ng ACT-CAO at Senro, mga membro ng Barangay Lookup Council at 100 Island Tour Guides Association na sama-samang nagsagawa ng pangangalap at pagtatapon ng basura para mula sa lugar. Binigyang diin ng aktibidad ang kahalagahan sa tamang pamamahala ng basura at aktibong pakikilahok ng komunidad sa mga inisyatibang pangkalikasan. IFM News Express, Balitang Metro. IFM News. IFM News. IFM.